Hello guys, please subscribe to my YouTube channel, Bibiano Forex. Basta't mga videos tungkol sa forex trading, copy trading, stock market trading, nandito yan sa YouTube channel ko. Ang topic natin sa video na ito ay pwede bang mag-copy trade sa Etoro kahit nasa ibang bansa or mga kababayan nating OFW? Ano ang requirements? So bago yon, ini-invite ko kayong sumali sa Facebook group natin. I-search nyo lang Forex Trading Philippines. Maraming members dito, 116,000 Filipino members. Basta tungkol sa forex trading, stock market trading, copy trading. Kung may mga katanungan kayo, mag-post lang kayo dito at maraming sasagot sa inyo, maraming tutulong sa inyo. Okay, so lahat tayo, kahit saan man tayo sa mundo, pwede tayong mag-trade at mag-copy trade sa Etoro. Maliban na lang sa mga bansa na block ang Etoro dahil sa mga regulation nila. So, ito yung listahan ng mga bansa na block ang Etoro. Kaya, dito sa mga bansang to, hindi tayo makapag-trade or hindi tayo makapag-copy trade sa Etoro. So, iligay ko sa video description yung link ng listahan para makita ninyo at ma-check ninyo kung block ba yung bansa kung nasan kayo ngayon. Okay, so maraming bansa dito. Afghanistan, Canada, block yung Etoro sa Canada. Marami sa tayong trader na gusto mag-trade dyan sa Canada. China, China. At marami pang ibang bansa, ayan, Lebanon, Iraq, Iran, ayan, Pakistan, Sri Lanka, at marami pang iba. So, kapag wala dito sa listahan yung bansa, kung nasaan nandun kayo, so walang problema, pwede tayong mag-trade at mag-copy trade sa Etoro. So, ano ang requirements para makapag-open tayo ng account sa Etoro at makapag-trade tayo? Kung saan OFW tayo, Pilipino tayo, pero nandun tayo sa ibang bansa. So, ito ang mga requirements, proof of identity, isang valid ID lang na nakalagay yung full name ninyo, yung date of birth, clear na picture ninyo, issue date, and it has an expiry date. A passport is the preferred proof of identity as it is the document which will be quickest for the Etoro team to process. So, ang passport niyo ang gamitin niyo yung proof of identity kasi ito yung pinakamabilis para ma-approve yung account niyo sa Etoro. So, pwede niyo rin gamitin ang driver's license or any government-issued ID. So, ang proof of identity natin dito or yung ID natin, yung address natin dito ay sa Philippines. Yung passport natin, Philippines. Yung driver's license, Philippines. So, walang problema yon kahit nasa ibang bansa tayo. So, ang pangalawang requirements natin ay proof of address. So, ang proof of address ninyo, kailangan kung nasaang bansa kayo, yun yung nakalagay na address dito sa isasubmit ninyong proof of address. Halimbawa, nasa Europe kayo, so dapat yung proof of address niyo ay Europe. Yung valid ID niyo, okay lang yun, kahit yung passport niyo naka-address sa Pilipinas, pero dito sa proof of address niyo, kailangan naka-address sa Europe or kung nasaang bansa man kayo. So, ito yung mga proof of address na pwede nyo gamitin para isubmit dito sa Etoro para ma-approve yung account niyo. Bank statement, credit card statement, electricity, water or gas bill, council tax bill, tax letter or bill, house rental, official agreement, issued from a rental agent. Letter from employer, letter from your local municipality, phone bill, internet bill. Ayan. So, mamili lang kayo kahit alin dyan, isa lang yung kailangan, basta't nakalagay yung address ninyo kung nasaang bansa man kayo ngayon. Okay? So, dalawa lang yung requirements, isang valid ID, tsaka ito, proof of address. Mamili lang kayo. Okay, so kapag nakapag-upload na kayo ng documents ninyo, ID tsaka proof of address, tapos hindi pa na-approve yung account niyo. So, i-chat niyo yung live chat support ng Etoro. Ilagay ko yung link dito sa baba sa video description. Ayan, so i-chat niyo lang dito, tapos i-follow up niyo, tanungin niyo kung ano yung kulang, kung bakit hindi pa na-approve, anong kailangan gawin para mas mabilis ma-approve yung account niyo para makapagsimula na agad kayong mag-trade or mag-copy trade. How to deposit into your Etoro account kapag na-approve na yung Etoro account niyo. Okay, so ito yung mga payment methods or mga deposit methods na pwede natin gamitin para makapag-deposit tayo sa Etoro. Ayan. So, tandaan natin na kung ano yung gagamitin natin sa pag-deposit, doon din papasok yung withdrawal natin. Kasi automatic na yun, hindi natin kailangang maglagay ng information sa withdrawal kasi automatic na ipaprocess ng Etoro yon kung anong ginamit niyo sa pag-deposit. So, ito, credit or debit card. So, instant yan. Ayan, ito yung mga currency. So, countries, international, kahit saan man tayo sa buong mundo, credit card, debit card, pwede natin gamitin. So, max deposit, 40,000 US dollar. Ayan. Okay? So, PayPal, instant din, international din, kahit saan tayo sa mundo.
Neteller, Skrill, rapid transfer, ayan, instant din yan, international. So, ang maximum ay 10,000 sa PayPal, Neteller, saka Skrill, 10,000 US dollar. So, ideal, pwede rin gamitin, instant din yan. Ayan, Klarna, banking. So, ito naman sa mga bansang to, Germany, Australia, Netherlands, Switzerland, Italy, Spain, Belgium, and Poland. So, ito, kung nandito kayo sa mga bansang to, gamitin nyo ang Klarna, support, ayan, banking. Bank transfer, international, kahit anong bangko. 4 to 7 days yan. Okay? Local online banking, instant sa Malaysia, Indonesia, Thailand, Vietnam, Philippines. So, dito sa Pilipinas, local online banking yung gamit namin. Mga BDO, BPI, RCBC, mga local banks dito sa Pilipinas. Ayan, online banking, Trustly, Euro region. So, ayan, instant yan sa Austria, Belgium, Czech Republic, Denmark, Estonia, Finland, Germany, Latvia, Lithuania, Netherlands, Norway, Poland, Slovakia, Spain, Sweden, and the United Kingdom. So, kung nandito kayo sa mga bansang to, pwede nyo gamitin to. Ayan. So, mamili na lang kayo. Ayan. So, para mas madali, suggest ko sa inyo, kung may PayPal kayo, Skrill, Neteller, so, yun yung gamitin ninyo. So, what is the minimum deposit amount? Ayan, start trading with a minimum first time deposit as low as 200 US dollar. So, yung first time deposit natin, 200 US dollar lang yung minimum. Pero kapag second time na, ang minimum na lang ay 50 US dollar lang yung pangalawang deposit ninyo. Okay? Ayan, so, ito yung mga minimum deposit. Depende rin yan sa mga bansa. Ayan, sa USA, 50 US dollar lang. Pero sa mga bansang to, bago lang nag-update to, 1,000 US dollar na. Ayan yung minimum. Argentina, Azerbaijan, Bahrain, Bolivia, Bulgaria, Cayman Island, Colombia, Costa Rica, Croatia, Dominican Republic, Ecuador, Egypt, Estonia, French, Polynesia, Georgia, Gibraltar, Greece, Guernsey, Hungary, Iceland, India, Jersey Island, Jordan, Kazakhstan, Kenya, Kuwait, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Malta, Morocco, New Zealand, Oman, Palestinian Territory, Peru, Qatar, Reunion Island, Russia, Saudi Arabia, Senegal, Slovakia, Slovenia, South Korea, Taiwan, Ukraine, Uruguay. So kung nandito kayo sa mga bansang to, 1,000 US dollar yung minimum first deposit. Okay? So dito naman sa Algeria, ayan, mataas yung minimum deposit nila, 5,000 US dollar. Sa Israel naman, 10,000 US dollar. Okay, so all deposits via bank transfer must be at least 500 US dollar. So sa bank transfer, 500 US dollar yung minimum. When registering a corporation account, a minimum first time deposit is 10,000 US dollar. So tandaan natin, Etoro reserves the right to change the above deposit minimum at any time. So pwedeng magbago yan, depende sa Etoro. Okay? So paano naman tayo mag-withdraw ng funds galing sa Etoro account natin? So please note the following important points. Kailangang verified yung account natin para makapag-withdraw tayo. Ibig sabihin ng verified yung nakapag-upload tayo ng mga IDs natin. Yung driver's license. Ibig sabihin ng verified nakapag-upload na tayo ng documents. Yung proof of ID natin at yung proof of address. The minimum withdrawal amount is 30 US dollar. Merong withdrawal fee yan na 5 US dollar. You will be notified via email once your withdrawal request has been processed by Etoro. So, automatic kasi yan. Kung anong ginamit niyo sa pag-deposit, automatic doon din papasok yung withdrawal. Kaya, pag nag-submit kayo ng withdrawal request, Etoro na yung magpa-process noon. Mag-email na lang sa inyo kung na-approve na ba yung request niyo. As long as your withdrawal request is under review, you may cancel it via your portfolio by clicking on the blue history icon and then clicking the reverse button on the request you wish to cancel. So, pwede nyo cancel yung withdrawal request niyo. So, yun lang naman, minimum withdrawal, 30 US dollar, may fee na 5 US dollar, at papasok yung withdrawal niyo kung ano yung ginamit niyo sa pag-deposit. So, automatic na yon. So, maraming salamat sa panonood sa video kanito. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko, Bibiano Forex, for more videos about trading. Salamat.